mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nahanap ko na ang tunay kong pamilya, pero nagsisisi akong hinanap ko sila. Dear Titangelo and Rocketera, matagal-tagal na rin akong huling nakinig ng inyong programa. Ngayon siguro, panahon na para ibahagi ko naman ang kwento ko. Kwento ko na may halo-halong nararamdaman. Sakit, lungkot, at pagdadalamhati. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Sel. At ito ang aking secret file. Isa akong simpleng babae. Thankful ako kasi napalaki naman ako ng maayos ng magulang ko. Yun nga lang, sa loob ng mahabang panahon, ilang beses na akong naloko ng mga lalaki. Kung hindi ako lolokohin, iiwanan na lang ako sa ere. Hindi ko alam kung bakit. Kaso, ika nga, may dahilan daw ang mga bagay kung ba't nangyayari. Isang gabi, galing akong eskwelahan. Bumaba ako sa sinasakyan kong jeep. Sumakay ako ng tricycle at doon ay meron akong nakasabay na isang bata. Hindi ko alam pero siya na pala yung babago ng buhay ko. Sabi nung bata sa akin, kilala raw niya ako. Pinsan niya raw ako. Pero ni minsan, hindi ko naman siya nakausap o nakilala. Tinanong ko siya kung kaninong anak siya. Sabi niya, sa tita ko raw. Tapos binanggit niya yung pangalan ng isang babae na hindi naman pamilyar sa akin. Pero sabi niya, yun daw yung nanay ko. Sabi nung bata sa akin, hindi ko raw tunay na magulang ang kinagisnan kong magulang ngayon. Titangelo at Rocketera, hindi ko napigilan ang emosyon ko. Umiiyak akong naglalakad pa uwi ng bahay. Pagkarating ko sa bahay, sinalubong ako ni Mama. Agad niyang tanong, bakit daw ako naiyak? Sa tanong niyang yun, mas lalo po tuloy akong naiyak. Hanggang sa tumahan na lang ako. Ang unang lumabas sa bibig ko ay ang tanong na totoo ba? Hindi umimik si Mama. Pero kumunot ng noo noong tinanong kong totoo ba? Totoo ba ang ampun lang ako? Hindi niya raw aaminin. At wala raw siyang dapat aminin. Yun ang sabi niya. Dugtong pa niya, kung sasabihin niya raw ba sa akin, aalis daw ba ako? Maghahanap daw ba ako ng tunay? Hahanapin ko daw ba yung tunay kong magulang? Iiwanan ko raw daw ba yung magulang ko na nagpalaki sa akin? Ang tanging sagot ko lang, humiling lang ako. At saka na si Mama nagkwento sa lahat-lahat. Titangelo, Rocketera, sobra akong nasaktan sa mga nalaman ko. Napakawalang kwenta pala ng mga tunay kong magulang. Base sa nalaman ko kay Mama. Matapos kong malaman ang lahat, bumalik naman ako sa normal
Normal na relasyon namin ni mama. Okay pa rin naman kami at tuloy pa rin ang buhay namin. Pero unti-unti kong naramdaman na parang may kulang. Parang may gusto kong gawin. Gusto kong hanapin sila. Alamin ang pangalan nila, kilalanin sila. At umasa sa kahit konting pagkakataon, mahagip sila ng paningin ko. Pagkatapos ng isang buwan, sinubukan kong hanapin sa isang online app ang pangalan ng babae na sinabi ng bata. Agad-agad kong sinearch at hindi naman ako nabigo. Nakita ko ang mukha ng tunay kong nanay doon sa app na yun. Wala akong alam tungkol sa tatay ko. Pangalan lang ng nanay ko ang binanggit ng bata. At pagkakita ko sa profile ng tunay kong nanay, sinubukan kong i-chat ang account niya. Pero mukhang hindi naman siya active sa cellphone. Nagantay ako ng ilang oras, pero wala talagang reply. Ang tanging goal ko lang naman, DJ Rocky at DJ Jello, ay makausap at malaman ko ang totoo. Tumipas ang ilang linggo habang magkausap kami ni Mama tungkol sa nalalapit kong graduation. Biglang may nag-pop up na message sa cellphone ko. At doon na nga po nagparamdam ang taong matagal ko nang inaantay. Nag-reply na po ang tunay kong nanay. Nagkamustahan kami. Hiningan niya ako ng litrato dahil 2 buwan pa lang daw ako nung ipinampon nila ako. Sabay humingi siya ng paulit-ulit na tawad. Pinento niya sa akin, hiwalay na raw daw sila ng tatay ko. May bago na rin daw siyang asawa. At kung bakit daw sila nagkahiwalay, hindi niya na daw dapat isabihin pa. Pero bigla siyang naglapag ng pangalan. At yun daw ang tatay ko. Inad ko at minessage ko yung account na binigay ng tunay kong nanay. Nagulat ako noong mabasa agad niya ang message ko. Nagpakilala ako. Nagpakilala ako doon sa tunay kong ama na ako yung pinaampon nila noon. Ganon din ang nangyari. Kinamusta ako ng tunay kong ama. Hanggang sa tinanong niya ako kung gusto ko daw bang sumama sa kanila ng kapatid kong lalaki. Kahit hiwalay sila ng dalawa ng nanay ko, bigla ko tuloy na alala ang pangako ko kay mama. Na kapag nalaman ko ang lahat, hindi ko siya iiwan. Pero hindi ko alam. Bigla akong pumayag sa kagustuhan ng tatay ko. Pagkatapos ng 1 buwan, sinabi ko kay mama ang tungkol sa alok ng tunay kong ama. Nagalit siya. Pati yung ibang mga taong nakapaligid sa amin. Siniraan nila ang pamilya ko. Ba't daw ako sasama? Ano daw ba ang nasa isip ko? Pero nanindigan ako, Titangelo at Raketera.
Karapatan kong hanapin at makasama ang tunay kong pamilya. Napagkasunduan namin na susunduin nila ako mismo sa bahay ng kinagisnan kong nanay. Ang susundo sa akin, ang tatay ko at kuya ko. Bumiyahe kami papuntang Malabon dahil doon daw sila nakatira. Aminado akong napakabilis ng mga desisyon ko at sobrang bilis din ng mga pangyayari. Sobrang sama ng loob ng pamilyang iniwan ko. Pero ngayon, iniisip ko muna yung sarili ko. Gusto ko munang sundin ang mga nararamdaman ko at naiisip ko. DJ Titangelo, DJ Rakitera. Nung una, maayos ang relasyon namin ng tunay kong tatay at kapatid. Masaya nagtatawanan, nagkukwentuhan at marami pa akong nalaman sa buhay nila. Sobrang hirap pala ng buhay nila dati. At sinabi pa nilang babawi sila sa mga naging pagkukulang nila noon. Hanggang lumipas ang ilang buwan, nakaramdam na ako ng hindi maganda. Iba na ang trato nila sa akin. Parang may halo ng pagnanasa. Ewan kung kapraningan ko lang yun nung una. Hindi ko na lang sila pinansin pero ngayon, nasigurado ko na totoo pala yung mga haka-haka ko. Ang trabaho pala ng tatay ko, DJ Rocky at DJ Titangelo, ay driver ng e-trike. Palagi ako naiiwan na mag-isa sa bahay. Tuwing uwi niya, hinahatiran niya ako ng pagkain. Hindi ko alam pero unti-unti akong nakakaramdam ng takot sa kanya. Dahil iba na yung tingin niya sa akin. Hindi na tingin ng ama. Isang gabi, nabago ang lahat. Nakainom si tatay nang bigla niya akong pinaupo sa tabi niya. At unti-unti niya akong hinalikan, hinipuan at hinalay. Sobrang sakit. Kasi hindi ko inaasahan na siya pa mismo ang gagawa noon sa akin. Gusto ko magsumbong sa kapatid ko. Pero hindi ko magawa kasi takot ako sa mga posibleng mangyari. Nawalan na rin kasi ako ng contact nun sa mama ko. Dahil wala akong cellphone nung umalis ako mula sa kinagisnan kong pamilya. Hindi ako makapagsumbong, Titangelo at Rakitera. Wala rin akong kakilala masyado na kamag-anak namin. Hanggang sa palagi na akong ginagalaw ni tatay. Panay lang ang pagmamakaawa ko. Tama na, tay. Tama na. Pero patuloy niya pa rin tinutuloy yung kabubuyan na ginagawa niya sa akin. Hanggang sa isang araw, nabuking ng kuya ko ang ginagawa ni tatay sa akin. Isinumbong ni tatay sa ibang kamag-anak. Pero yung sinumbong ng kuya ko sa ibang kamag-anak namin si tatay, wala silang ginawa. Meron pa akong hindi inaasahan na sinabi niya.
Na mismong tatay ko nagsabi. Gusto ko raw ang lahat na nangyayari sa amin ni tatay. Ako raw ang may gusto. Ako raw ay may masamang motibo. Grabe. Hindi pa ako umaabot ng 1 taon sa poder nila pero grabe na ang nangyari sa akin. Tinanong ko ang kuya ko ba't nagsisinungaling siya sa mga kamag-anak namin. Ang ginawa niya lang, tinignan lang ako na masama. Yun pala, siya na ang susunod na gagawa sa akin ng kababuyan. Titangelo at raketera. Sobrang nanlamig ako sa ginawa rin sa akin ng kuya ko. Hindi ko alam ang gagawin. Tinakot niya ako na kung papalag ako, sasaktan niya ako. Wala akong magawa. Sinubukan kong isumbong sila sa mga kamag-anak namin pero walang naniniwala sa akin. Isang araw nalaman ko na kaya pala ganun ang ginagawa nila sa akin, lalo na ang tatay ko. Dahil may bisyo pala ang tatay ko. Isa siyang adik. Patago nga lang siyang gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Grabe, 1 buwan ako nagtiis sa poder nila. Hanggang sa naglakas loob na akong pumunta sa police station. Dala ng sobrang pagod at pagtitiis sa mga pinaggagawa nila sa akin. Kalaunan, nahuli rin sila. Nahuli rin ang tatay at kuya ko. Noong nalaman ng mga kamag-anak ko ang nangyari, itinakwil nila ako at siniraan sa ibang tao. Pero that time wala na akong pakialam. Dahil ang mahalaga na ipaglaban ko ang sarili ko. Sana po ay marinig ako ng mga taong katulad ko. Katulad ko na nakakaranas ng ganito. Ng pang-aabuso. Na maging matapang din sila. At hiling ko rin din po ang inyong mga komento at advice sa susunod na hakbang na dapat kong gawin. Salamat at hanggang dito na lang po. Ako si Sil at ito ang aking Secret File.